Hindi ka nakabababa. Takutan ka agad. Hashtag. Hindi ka na nakabababa. Ah. Eh, kapag chat mo. I-chat mo. Ma, isa dito sa bahay, nag-alay na, nagkakaroon ng cellphone ko na pinaka-chat. I-chat mo. Palok. Palok? Hello po sa one viewers natin. Miga Love Shop. Ngayon lang nakapag-live. Ano din eh? Ano din tayo? Adi salah ka di. Adi binti ni asara di. Hello po to viewers, hello. Live muna tayo. Hindi pa ako nag-i-edit. Hindi ko pa ano na. Hello. Sulap putih. Kuya Ruel, hello po. Hello, Kuya Ruel. Live muna bago matulog. Ilang oras lang na live. Ibig sa'yo. Basta? Okay, laki. Okay, laki. Okay po. Okay, laki. Okay, lagi? Oo. Okay, lagi. Parang udana. Udana talaga. Yeah. Bus na. Okay, lagi. Kuya Romel Nurmahid, thumbs up down. Thank you po Kuya Romel and Kuya Ruel. 3 viewers, hello po. Good evening. Good evening. As Kuya Hawk, si Kuya Mel. Good evening, everyone. Everybody sing. Chat mo? Hindi pa. Chat mo. Wait lang. Bibilas pa ko na ito eh. Tayo nga, nagpapatulog siya na ako. Ano sabi yun? Sabi ko, paghanap mo ang dugo na ako. Siya lalaki lang ng bag sa ako, magandaan. Ha? Mr. Ronald. Ilan? Sa 8. Isa lang? Oo. Ano pa? Lagas.
Magaling ako sa kabila. Sige, Kuya Romel. Ha? Kwento ka lang, kwento ka. Wala nga kambal. Nakalay. Yes. Yes. Kada ko nga din. Kwento ka, Kuya Romel. Hi, Kuya Makbal. Good evening. Good evening, Kuya Makbal. Kuya Mac, hello po. Turog na ganun si Benita. Kagagaling pa sana. Baka saan ka naman? Pati sa kabila, wala din si Ahem mo doon. Sino ba? Sobrang nakakita. Nasaan si Salvin? Nakacharge mo doon. O baka over. Yan lang yun. Ay, pwede pa. Punong-puno na, apaw na. Kapay na ay. Hmm? Paano? Sa kabila, wala din dito din. Aray ko. Sino ba? Who's that? We are ready. Pwede magbatugtog. Hmm? Sabi ka na, dadrawon ako nun niya. Ang pauna kita. Hmm? Wakasan cash. Ito na nakastas. Cash mo na. Tawan mo na ako. Pabalik ko nun niya 18. May hinahanap yata si Kuya Romel. Sino ba Sino ba yun? Kuya Romel? Hello po sa 4. Hello sa 4. Parang yung aligaga si Kuya Romel. Aksidente Palestina. Ngayon lang. Makatukadan sa to deer farm. Hmm? Makatukadan sa to deer farm. Ano ba? Bawal na mag-chat to. Oh. Bakit? Nako po, bro Maxi. Kambal Kambal may may hinahanap. Sino? 5 viewers, hello po. Sino ba? Sino ba hinahanap niya? Mhm. Ay, may wanted ang hinahanap ko. Wanted. Sino ba yung hinahanap mo? Si Kuya Benji? Jabela. Aray ko po. Bakit? Oh, sira. Hmm. Alam na. Natalo. Bad trip ang kuma. Ayun mo muna itong ano ko. Hello. Anong tao? Motor. Hmm. Wala tayong signal. Lipat ko nga sa ano. Kaya maganda natin yan. Meron din ako hinahanap kaso di nagpapakita sa live niya. Sino ba? Si Ate Virgie?
Sino yan? Sino ba hinahanap niyo? Para matulungan niyo, sana all may hinahanap. Sabi ni Kuya Makbal. Hello sa six. Hello. Kambal si Oceanuer la. Ano? May hinahanap sila, di ko mag-gets eh. Yan daw inanap? Hindi ko mag-gets na eh. Hello sa 6 viewers. Oh, Bro Mac. Sige. Hanapin mo. Ano? Oh. Positive talaga na yan. Yung manok. Wala pa nga kasi naman. Ano mga kulang sa tindahan? Sugar. Available yung Bro Macbal. Available yun. Sugar, asin. Ma, asin, asukal, Kape. kape. Ay nga pala, wala ng kape. Hello sa six. Good evening po sa Sarah. Pero sa na, kakulog sa ito. Sa, kuryente. Panibago. Ate, Asan ba si misan ba si Kitty? Ah, Si Pinky ata ang hanawin. hintayin nyo. Wait lang, wait lang. Baka pumunta dito. Kasi kanina hinahanap si ate amin niya. Kasi may pag-uusapan sila. Kasi umuwi muna. Gano'n kami mag heart to heart talk. Hindi, tungkol dun sa ano, tungkol dun sa ano, yung palaro. Parang siya ata mamimilik mapupuntang Maynila. Pupunta ata siya ng Manila eh. Try ko hintayin. Wait lang, ibalero muna ako sa show. Kakabukingan na. Hello, good evening to all viewers and hello po, my friends.
Hello sa lahat. Hello friends. Ate Mayang. Yun no, pupunta sa saan sa Manila. Kaya paring Jason. Antay ka lang kambal mo para tingin. Di mamimili sila yung mamimili ng ano, yung pampalaro ng mga bata, mga panregalo. Tapos babalik din siya. Ano kung kailan sa alis. Kasi sinabi na ni Ami na may nasulisit si Ami nga. Tapos dadalhin niya na. Kasi yung pinsan nila na isa nasa Maynila. Sinabihan siya na magdala ng ano. Tapos parang inusog nila yung okasyon, 29 na. Hindi na 27. Ayan. Okasyon nyo. Oo, kasi alam namin eh. Hello. May ako na comment. Ano po? 29 na yung okasyon. Ate Mayang, good evening po, sabi ni Kuya Romel Lumahir. Kambalala ka, ano? Hello. Ay, si Ate Maya. Oh, si Ate Hello. Hello, Ate Maya. Magano daw kayo, mag-Ferris wheel kayo Ate Maya ni parang Jason. Bakit ka mga ikaw ang tanong? Hindi naman nata sasakay Ate Mayang. Ilibre ko sana dun sa Ferris wheel. Ferris wheel kayo Ate Maya. Kuya Romel, Kuya Makbal, Kuya Ruel, advance. Merry Christmas and Ano, Chris prosperous news. all of you. Ferris wheel tayo at Mayang. Pag ano, tambay ako dyan. Sa Boulevard. Happy holiday po Kuya Romel. Muslim yan ate. Pasakihin kita dun sa ano, Ferris wheel. Muslim po yan ate Mayang si Kuya Romel. Happy holiday po Kuya Romel. Ano na lang kaya? Ano? Sari ako makakuha. Daron ko sa kaya sa to. Ano? Kaya naunan nito. Hindi mo din magusto. Hmm? Hindi mo magusto. Sira? Pero Hmm? hindi mo gusto. Kanto ba? Hindi nga ni gusto. Dali. Kusa naman niya. Kumusta naman. Tapos ba? Depende. Nako po kung ba. Iba kasi ang ano, Meron mo ako parang ng may something. 1,000 di ako. Kahit bayan mo ako ng 1,000, di ako sasakay. Friend, mamamatay ako. Si Kuya nga sumakay at Ate Mayang. Kaya ay baka maihi si Ate Mayang. Sigurado yan. Hindi niya ka... Maiihiyan dun sa Ferris wheel. Baka sabihin nung nasa baba, ulan ba? Hindi, parang feeling ko kasi niyan ano, mas maganda para mapapasakay mo ko pag sa mga Enchanted Kingdom, mga ganyan. Pero hindi Safe sa naman yan. hindi sa pag ano diyan, parang natatakot ako pag Safe diyan, mga yan. perya-perya lang. Parang Alam feeling mo kasi, yung disgrasya, kung talagang disgrasya, kahit sabihan mo pa yan kung saan ka sumakay, kung talagang madidisgrasya ka, disgrasya pa rin yan. baka Hindi mo masabi yung disgrasya eh. Si Kuya Nuli nga nahihirap kasama si Milan. Oo nga. niyayaya kasi Ako. kasi parang Jason sana sa mama ko. Lagi kong sumasakay sa mga ganyan. Iba pala nga sa Ate Jenny. Saan? Ate Gayod. Ano ko lang? Ayun ba sabi oh. Ganun din daw tsaka si Bicolano. Bicolano nga. Sumakay, oh. Ayun. Nahilo. Nalilito ako kambal kung saan ko i-reply dito ba o kaya naman. It viewers, hello. Dapat dalawa cellphone mo, Kuya Hawk. Asa na kasi yung cellphone mo? Sira pa din, Kuya Hawk.
Minsan friend, sumakay na ako. Pagbaba ko, lantang gulay na ako. Ulitin natin Ate Mayang. Oh, ate Alokin Mayang, mo, oh. ililibre ko kayo. Ikaw, si Rina ng Patway. Tapos, si Ate Bidang. Yan. Mm. I-date mo nga silang tatlo. Oo. Nasama tayo doon. Kunin natin sila. O, doon na tayo sa Boulevard magkita. Ha? Ano? Ano? Sama ka? Ano? Papanoorin natin sila doon sa ano. Tambal, tanong lang yan. Sunod na yung humaisam. Papanoorin natin sila doon sa Ferris wheel. O kaya doon na lang sa Octopus. Kabakabayo. Sama mo sila. Kaya nga. Sama tayo, sila Bibi. Sila yun. Lakad-lakad tayo. Okay na, dalawa na. Oh, ayun, dalawa na. Dito yung isa. Doon kay Ate Margie ang isa. Ay, Kuya friend, Ho. salamat na lang. Ayaw talaga. Meron pa doon eh. Meron pa ata sa sakit, di ba? Hmm? Pagpere, hindi lang yan yung ano. Baka may ano dyan. Yung merry-go-round. Ewan ko. Yung Doon na lang. kabayo. Meron nga. O yun nga, merry-go-round. Pwede ba doon? Ay, iba naman doon. Yung kabayo doon. Ano, hindi yung nakasakay. Ano? Yung kabayo siya tapos nakaupo. O kaya nga, yun na lang. Hindi yung tulad ng kabayo mismo mga. May ano doon, may parang ano, roller coaster. Doon. Wala. Doon na lang friend sa ano. Doon sa pinapadaos-dosan. O nga yung isa andun sa yun sa may mga ano. Alam. Doon sa may mga Ate logo. Mayang sana sasakay sa Ferris wheel. Ayaw niya Kuya Ho eh. Ayaw niya nga. Kahit bayaran daw 1,000. Meron yung parang octopus yan. Octopus Yun nga, na meron Kuya doon. Makbal. Yun yung Octopus. ano, pakainin mo na lang ako friend. Mabusog pa ako. Ay, sige. Eh, ano yun? Kain muna tapos Ferris wheel. Ay, ba? Mabusog pa yan. Kain muna Sabihan tapos ako Ferris kambal wheel. kung andun si Anne. Mm. Akala ko Kuya Romel, nangako ka, behave ka na ha. Oo, kambal kaya nalilito ako kung saan ako ito-comment. Kuya Romel, kagabi, behave ka Kuya Romel. Yan ano mo? Ano? Napatugtog na tayo, pwede ba? Kumangad ano? Ayan. Kuya Hawk. Ano? Libre mo ako. Bayan mo yan ko ha. Bayan na sito. Ano rin? Back mo na yan. Bayan mo nak-online. Eh, atang gapa mo daw. Behave naman ako at Ate. Ate Mayang, ha? Ano daw? Ingatan ko na kay Jay. Ate Mayang, ingatan ko, balak. Kay Ingatan Kwartak ko Met. balak Jay kwarta mi. Nag-Chinese na si Kuya Hawk. Bay pagwala ko. Bawal ba? Ako kita background sound. Ano? Hmm. Baka sa pare, talagang datang ka naman. Mara magpatugtog. So merry song. Patugtog kita. Atangin ganun siya. Daming
Pilaas. Ay, may perang piraso na sa nami. Aray. Yung ano mo? Hindi. Ha? Eh, ibaba ko nga. Hindi naman kasi ito kailangan ilagay dito na eh. Sado mo na. Kaiwas mo na. Ay, di. Sado na. Sige na, saan mo muna. Kumanta na Dito nabito. mo na. Paano yung mga ano? Ay, lang harap pa kong maagno. Nagbilang mo na. Kailangan ng Google Translate. Ito, Boss na, di boss na? Oo. Ate Mayang Bala. Bala. Inumin ko nga itong sito. Anong gusto mo magsito? Weather update. Ano ba weather naman? Hello! Ang lakas ng kanta ni Ate Margie, umabot pa dito. Siya ang General Chiles ko biniyaan sa atin. Ay, sorry. Hello sa tree. Ate Cheng, pasok. Wala dito si Benji. Andiyan lang yun sa Ate Cheng. Good morning, Ate Cheng. Good morning, Ate Cheng. Good evening, sorry ngayon lang napunta sa live nyo. Galing akong sa katong chicken. Hi, Ate Cristel. Nice to. Hello, Ate Crystal. Ay, nagka-tonsillitis ata ito si Ate Cristel. Pero magaling ka na, Ate Cristel. Magaling ka na po. Hello po sa 4 viewers. Ngayon lang daw siya Ngayon lang daw siya naka-tune in ulit. Thank you, Ate Cristel. Ako mabinenta mo, ikaw nga naghahanap sa kanya. Nagtuturoan na naman itong magkambal na to. Nagtuturoan naman. Okay na po ako magaling na po. Ay, thank God. At magaling na si Ate Cristel. Cristel, hello daw po. Sabi ni Kuya Romel. Ayan lang. Far away.
Hindi ko narinig bossing. Ha? Sister. Hindi ko narinig boses bong kaya ako. Ano? Bungol sa ating mayan daw. Busis bungog kaya ako. Kahit ano yung kambal, umamin ka na. Well, hello din daw po, sabi ni Ate Cristel. Nagtuturuan kasi itong dalawa eh. Magkambal na to. Wala pa si Kuya Benji niyan. Pag pumasok si Kuya Benji, naku. Nakalimutan ko yung paruma Ay, ang dami ko nakalimutan. na pinapabili ni Bibi. Nakalimutan ko din yung ano, yung sombrero. Kasi magsasayaw sila. Pastora. Mm-mm. Di bukas pag alis nila. Ano tayo, kahit doon tayo dumaan sa ano. Saan? Subukan natin na subukan yan. Ikaw na lang. Magaling ako ng tindahan. Pupunta kayo sa Christmas party Sabado. Hindi po. Hindi po makakapunta si paring JC. Umalis ata si Kuya eh. Umalis ata si Kuya. Parang walis yata sila. Hindi pa ako makakapunta. Sino bakit sila? Sino kasama? Sigil sa ata. Nagmotor lang. Man nyo lang. Pasensya na po kayo. Nag-usap na po kami ni Kuya Noli. Na personal kung bakit daw ako makakasama. Naintindihan naman ni Kuya Noli. Wala naman daw problema. Hmm? Nahila. Ako'y manusin Ano na lang kambal. Malay natin may sabit kambal. Sini, Fred G's. Ano daw? Sabi natin ba? Hindi, nag-uusap kasi sila ni ano, ni Kuya Hawk. Six viewers, hello. Wala ng tao. Wala na yung magbabasketball. Oh, magsasarado na tayo, hindi pa. Yan yan. Pinamig ko ah. Ano ko muna? Ano ko muna sa nila? Sige, sige, sige. Hi, Kuya Ruben. Hi, Kuya Ruben. Good evening po. Magandang gabi po. Taga saan po, Cristel? Taga Manila. Yan si Ate Cristel eh, Kuya Romel. Taga Manila. Yung isa na, si Kuya Ruben. May nagluluto sa kanila? Ha? Nagluluto dyan? Hindi. Wala. Hindi ba? Kagabi, hindi na namin nahintay yung champurado sa kabila eh. Kuya Ruben, hello daw po. Sabi ni Kuya Ruben. Kuya Ruben, hello daw po. Sabi ni Kuya Makbal. Hello sa 7. Kambal niyayaya ka ata. May party daw kayo. Busy prepare breakfast ng mga pasyente. Ay. Ikaw po, Kuya Ruben, nag-breakfast ka na din po. Dito sa amin, ano na eh. Midnight snack na. Wala si Ate Cheng. Nandiyan lang yan. Ang taas ng energy natin, Kuya
Kuya Hok tsaka Kuya Romel ah. Ang taas ng energy. Ang taas ng energy yung dalawa. Kuya Ruben, hello daw po, sabi ni Ate Mayang. Malamig. Alam na kayo na Ate Mayang. Hindi ko. Yung ba ako natin ah? Sige na. Wala na natang bibili. Wala na. Wala nang tao sa labas. Ilocano ka din pala, Kuya Hok. Ilocano, Ken Igorot Bromac. Mga Ilocano sila. Ate Maya. Hello everyone. Ano yan, kambal? Hindi natin maintindihan, Kuya Romel. Ilocano sila yun. Hindi Ilocano. Dapat pala bumiretso tayo sa ano? Very bad joke. Kanina. Ano gagawin? Wiper pala yun. Umuulan? Uulan na. Ang masasarado na, wala nang bibili na.
ba ako na dito? Baba na. Hindi na tayo sa loob magkwentuhan. Magsarado na Kasi kami. umuulan niya eh. Ang ba sabi ko kay Ate Mayang nagtatago. Bakit nagtatago? Ano araw bukas? Friday. Sarado na kami. Sarado na tayo. Huwag mo muna ilalak. Baka magwawash yung tao. Ayun, nakapagsarado na tayo ng tindahan. Bihira lang yung magpapakita, di ba kuya? Ate Ami, wala pa ba? Baka natatawa. Hindi na ata lalabas. Hindi na ata lalabas, umuulan na po eh. Baka bukas. Nanonood yun Kuya Hawks. Nanonood yan. Susundaran mo sa Uy, hindi sarado ko. Di ba mo nasarap sa negosyo ka? Tapos, Lumabalik ko. ano? Pasarado na. Oo, nagdaran mo sa pwede. Ito na tayo sa loob. Ha? Ano ko? Hindi ko alam. Maghugas muna sa amin ng ilong niya. Magwawash. Dito muna tayo sa loob ng malaking bahay ng bakuran. Asan na yun? Oktay, kambal. Paano yan? Di na raw lalabas. Pangatlo na yan. Hindi naman pati yun magpapakita. Nag-iilo ka na sa Ate Mayang. Well, Manong. Ano ba yan? It viewers hello. Hello po sa lahat. Sa viewers natin. Wala pa kambal, simula pa tayo sa isa. Sabi kasi nung lalabas siya, kasi nahanap na si ate niya Ami. Kaso pagpunta niya kanina, nagpapatulog si Ami ng bata. Ano, umuulan, di na lalabas. Hello Kuya Rini. Oo. Nandito Kuya Rini. Baka nag-gym ka laman sito.
Friend, mahina talaga audio mo. Mahina ba? Di, mahina lang yung boses ko. Kasi tulog na yung bata. Kuya Ruben, hello sa lahat ng nandito. Hello po Kuya Ruben. Tamang live. At di pa ako nakakapag-edit. Yung vlog ko puro puro muna dun sa pagpaayos ko ng sasakyan. Pag na-vlog mo si Kitty, pa-shout out mo si Kambal parang gising. Magbablog talaga yun kasi siya magdadala ng pera, tapos binilin ko na sa pamimili ka ako ng mga pa-premium, sa mga regalo sa mga bata, i-vlog nyo ka ako para kumbaga gusto kasi kumbaga transparent kung magkano yung nagastos. Pero iuubos yun, yung pera na yun na nasolicit ni Ami. Tapos 18, sa 18, uwi rin si Kitty pagkapamili niya. 18, nandito na siya. Pagsasama-samahin na nila yung mga napamili na iba. Hindi na lalabas atin may natakot sa akin kahapon meron daw. Kasi dito si Kambal kagabi. Patay ba ako na Kambal? Ikaw dapat. Kaya't nasabi ni Manong, di na kayo, kaya't joke lang. Ano yung Ate Mayang? Non-viewers, hello po. Sa name, ha? May ulan ba dyan Ate Mayang? Parang Jason, hello. Night na. Good night po. Kuya Rini. May ulan ba dyan Ate Mayang? Dito may ulan. Pero di naman siya mahina pa lang naman. Ate Mayang si Romil gusto niya. Nagwawa siya amin ng ilong niya. Hanap mo kasi makbal si Kitty para kiligin ka kay Kambal. Kiligin ka Kambal. Dobra. Uy, ba't ako Kambal? Ikaw kaya? Bro, Rini, okay ka lang dyan. Busy muna kami ni Kambal. Tapos na. Ihigpitan mo yung dito 3 araw na umuulan, bumabaha na rin sa ibang lugar. Oh, Kanina. kila Kuya Robin. Mahigpitan mo yung pagkapadlak ha. Minsan maluwag yung mo eh. Brother, good night. Sabi ni Kuya Rini. Kahit Kuya rin pagod-pagod si Kuya rin Kanina sana maglalib akong video okay dito. Kaso may pumunta kasi dyan. Kausap ko. Di na ako nakapag-live. Di rin ako nakapag-edit. Kaya sabi ko kaya mag-live nga tayo kahit ilang oras. Ilang minuto. Kasi maya-maya rin, matutulog na rin tayo, no? Grabe yung puyat. Bagay bukas Biyernes naman na. May chick Muji. Sabi ni Kuya Robin. May mag-check ka daw, eh. Wait lang. Sabi ni Kuya Robin. Asan yung susi ng tindahan? Iyan ko lang solo. Andun na, iniwan ko. Iwan mo. Solo ko lang ito. Agberok Cafe. Sa bali ni Dino ka kayat manong. Ano yun? I-check po Kuya Robin ni Ami. Thank you po.
Thank you, thank you. God bless po. It viewers, hello po. Bagay bukas Biyernes. Bukas maglalib ako ng kantahan. Kasi Biyernes naman bukas. Tama? Ay, bibis. Kung ako kambal, hindi na ako Win Ate Mayang. Andun pa kaya Robin sa sa tindahan. Nililigpit yung dextrose. Ma? Kambal magulo, maraming tinitibukan ng puso dito. Grabe. May patibok-tibok na pala. Tawa si Kuya Romel. Kuya Robin. Ate Mayang, hello po. Wait lang. Sabi ni Kuya Ruben. Doon si kabila nagkakantahan si Baby Smith. Rakrakan ba Ate Mayang? May ulan dyan Ate Mayang? Ni? Mabukas yung ma. Bukas. Yung bukas niyan. May maulan pala dyan. Maulan. Okay lang po Kuya Ruben. Sabi ni Ate Mayang. Malakas Ate Mayang. Natingnan mo ma. Pinto-pintuan muna tayo at maya-maya mga 11:30. Ang sayang yung isda, oh. Oo nga, di kinain. Ilagay ko yung sarap. Wag na. Sayang Ano yung nga? inilin ko kaya. Pwede, para bukas. Para mamaya. 11:30 po, mag-out na rin kami. Kasi kanina mga alauna umalis kami namin, pumuntan kami namin, may inasikaso kami. Laging busy. Pero malapit na. Malapit ko nang matapos yung mga inaasikaso ko. Di man gaano friend, patak-patak lang. Nagtrabaho sila Ate Mayang kanina. Matanong ko lang. Di pa ako tumitingin sa vlog. Kasi pagdating ko lobat yung cellphone, nag-charge ako, tapos pa full charge, nag-live ako. May trabaho sila kanina. Paalala mo yung niluluto ko. Sige. Chinik mo, sabi ni Kuya Robin. Wala nang pagbal. Wala na. Kuya Ruel, Kuya Romel, hello, sabi ni Kuya Robin. Busy yan si Kuya Ruben. Nag-ano daw sila ng breakfast. Nagluluto? Ng pasyente. Ah. Kuya Ruben, bigam love shoutout, sabi ni Kuya Romel, Normahid. Opo, Kuya Ruben, nandito na Ayan. po. Tanongin mo siya, Nakita na po Kuya Robin ni Ami. Tapos, tinatanong ni Ami kung
kung para po saan yun. At viewers, hello po. Ano nga, medyo na. Musta na po Kuya Robin, sabi ni Ate Mayang. Kambal, punta tayo ng Davao para makita natin si Kitty. Makikita nyo rin po yun. Anong araw bukas? Friday. Yes. Webis yun. Bakit? Yes. Bukas mag-live ako ng kantahan. Kasi ano naman, Sabado kinabukasan. Parang Mag-video okay ko dito. At invite ko si Kitty. Maaga pa lang na ako magla-live na ako dito sa loob. Hindi mo. Bukas mga siguro pagkakain namin, magla-live na ako. Kasi Biyernes naman. Walang pasok yung mga bata. Hirap makamubon. Yung mga mupon. Yung, idagdig mo daw yun doon. Na? Yung solicitation. Yun na. Ay, Thank you po. Kuya Oh. Ruben. Thank Papadala you na so namin much. yan kay Kitty po. Papadala namin kay Kitty. Bukas Thank you, po. thank you, thank you. Thank you so much Oh. po. I-vlog ko na lang bukas na iabot namin kay Kitty. Thank you so much Oh, po. thank you, thank you. Maraming salamat Kuya Ruben. God bless po, God bless. Pwede yan talaga, no? Magano? Sila, ilan na naipon nila? Hindi ko alam. Pero sa 30 ata, maatras pa ata ng isa. Ano? Maatras pa ata ng isang araw. Hindi na, kasi 27 yung dati. Kasi alangan kasi yung dating nila. Wala dito si Kuya Benji at asan na kayo? Hindi ko po alam, Kuya Ruben. Wala na. Malaking ano na yun, malaking tulong na yun. Pwede na yun. Kasi may mga ano pa naman sila, may mga ibang solicit pa naman. Sila Kitty, mayroon din. Oo, madami naman Oh, po kami. marami naman pinsan. silang magsosolicit po. Siguro okay na po yun kasi marami na yun. Oo, kasi Oo. syempre may ano din po kayo. Oo. Iba din, Siyempre ngayong December mga may mga nailangan din po. Okay ano na yung po gastusan. yun. Sobrang laking, Laki na yun. sobrang laki na yun. Kasi marami silang grupo. O si amin, Madami kasi magpipinsan. si amin may Kanya-kanyang kanya-kanyang solicit. kanya-kanyang lakad na ano. Na Si Kitty mayroon din. May sinulisitan na rin siya. Tapos yung mga pinsan niya, mayroon na rin. Bukas po, yung pera dadalhin niya na po para mauna. Pero na po. yung bukas, ibigay na yun kasi para ano yun ang unang maipapamili. Yun kasi yung plano kasi bumibili ng mga gift is maibili na ng maaga. Oo. Kasi para daw ano. Kasi nagmamahal pag ano, palapit na talaga yung Pasko eh. Mas malapit ka sa kanila. Medyo mas Tapos siya na rin yung ng ano, maaga. siya na rin yung magbibideo. Maglalag tayo habang nagpapak ng ano. Oo. Sana may Tapos signal. pag ano na yon, pag magpapak na, ilalive ko yon para makita nyo Hingi na lang tayo ng tulong kila ano para mapandiyan ng tindahan. kaya nila. Kaya Delta kami. Kahit wag na. Pwede nga dyan magpak sa ano? Hindi pwede. Sa court? Doon nagpapak sa room. Sa room? Para Hindi dito, pwede rito. Hindi dito pwede. Sabay, mainit dito. Doon kasi pag halimbawa hindi natapos, isasarado. Sasarado lang. Doon sa room ng daycare. Pwede. Kaya tayo tatay di kong kambal. Okay.
sa kanila. Kitty Duterte. Tulog na ata ito, hindi nga nag-reply. Yan ba account niya? Hmm. Hindi nag-reply sa chat. Chinat nga ni Ami si Kitty. Tulog na yun. Kung pupunta, baka natulog na talaga. O baka naka-tune in. Baka nandyan, baka kasama nyo. Hindi, silent lang yun. Baka kasama nyo sa 7 viewers na yan. Pero sigurado ko nandyan si Ate Cheng. Oo. Abangan mo bukas live na parang dito. Ate Cheng, labas ka na dyan habang wala si Kuya Benji. Oo, lalabas yun bukas. Agahan ko yung ano. Hello Kitty. Hallelujah, hallelujah, ABB, 87. Talaga? Magkano? Oh, Sinungaling. mura naman ng EDB na yan. 87. 87. Totoo ba yan? Hindi ako maniwala ka dyan. Malang EDB. Hello, ever. Siguro magsisimula ako mag-live bukas mga 7 o kaya 8. Pero kanina kung... Sabi, ang tulog pa tayo niyan. Hindi. Gabi. Gabi. Bukas ang gabi, Oo. magla-live ka. Oh, pati umaga. Magla-live na pag di ako umalis. Depende kasi sa pangyayari. Abangan ko talaga live mo pa rin, Jace. Sige po. Ate Cherry, where na yun? Nandyan lang yan si Ate Ate Sierra Cheng. Bernardo. Good morning, Ate Cheng. Pero kung maaga akong nakapag-live, makikita nyo talaga. Kasi tagal dyan sa ano. Ito kasing signal. Yung signal ko yung problema. Abot-abot. Paano kayo patay kay Digong nakakulong? Nakakulong mo. Papalayain na sa Digong. Yung live po natin mga 11:30 lang po tayo magla-live. Para makapag-edit pa ako ng ilang oras. Para sa bukas ng umaga. Para makabol-habol tayo. Maka-upload ng upload. Wala nang ulan. Ano ba? Wala na. Hello sa 6. Kain tayo friend. Midnight snack. Ano kaya inuulam nito ni ano? Ni Ate Mayang. Si Ate Mayang kasi ano yan eh. Kahit ano bang inuulam niyan. Hindi Minsan ba- asukal. Ah, Oo nga. Nung ano kaya ulam namin dun sa barracks? Ayaw niya mag-ulam. Ang inulam niya, asukal. Basta may pampalasa lang. Mas trip ni Ate Mayang asukal. Hindi talaga kumuha ng ulam namin. Pulot-pulot lang siya nung asukal. Unti-unti lang Ate mas maigi pa Mayang. yung tuwi sa asukal ah. Unti-unti lang Ate Mayang yung kain ko ngayon. Napahinga ako dito sa bahay. Mas lalong lumaki yung tiyan ko na. O Ate Mayang nakakulong. Kung dito lang sana itatapos namin. Ulam ko friend. Kape. Yan, kape Ah, naman. kape. Yan nga. Sarap Kape. yan, Ate Mayang. Lalo na yung Asukal. black coffee, tapos konti lang yung asukal. Ala, baka sa banutan tayo ni Ate Ami at parang Jason Kumbal. Bakit po? Ano daw? Ano daw? Baka sa bunutan. Bakit po? Bakit Kasi po? ano, hindi behave si Kuya Romel ngayon.
Joke lang. Di bukas makikita niyo yun. Ang ganda ng Manila yun. Mm. May kukunin din kasi siya. Kaya pupunta sa Maynila, Yung back pain niya. kukunin yung back pain niya sa ano, pinagtrabahuhan niya. Gas na ata niya kasi nagre-requirements kasi ng back pay eh. Oo. Habulin kayo ni Pulong. Habulin kayo ni Pulong. Yung Pulong. Ay, Diyos ko po. Tatay Pulong. Tatay Pulong. Anak ni Bigo. Ah. Kapatid ni Titi. Si Pulong, si Inday, si Baste, tapos siya, si Kitty. Kitty, comment ka nga Kitty dyan. Nung nakaraan nga, nag-comment dyan eh. Hindi nyo napansin. Hindi talaga nila napansin, no? Oh, hindi. Nag-comment dyan. Nagtatanong kung may balot daw. Wag, baka may naka-screen record si Pulong Duterte. Ikaw naman, friend. Hindi ko masyado sila kilala. Ang kilala ko lang si Duterte mismo eh. Si Tatay Digong lang. Tsaka si Inday. Iba yung si Basti kay Pulong. Diba? Si Pulong ang panganay, pangalawa si Inday, pangatlo si Baste, Ah, pang-apat si Kitty. si Kitty na. Pero si Kitty, ibang mama yun. Silang tatlo, sila talaga yung magkakapatid. Ah, Si Kitty kay ano, kaya pala iba sa mukha. kay Abadsen niya. Ah. Ano Anong may parang Jason bantay. Secret, Kuya Romel. Wow. Babantayan pala. Nag-comment na yun dyan nung nakaraan Nag-comment eh. siya. Nung naghahanap ng balot eh. Nandyan nga si Kuya Benji nun eh. Kasi baka may Kayo, nandyan din kayo nun. hindi na yung makikita sa mga live eh. Hindi natin na makikita sa live. Hmm. Tapos, yun. Kailan ba tayo nung nag-live? Na... na nag-comment siya. Dito rin yun sa ano eh. Ay, Doon sa tayo sa labas, tindahan eh. Sa tindahan. Tindahan tayo. Si Ate Margie nga, nakita ni Ate Margie. Hello po sa 6 viewers natin. Hello, sa 7. Nandyan sige. lang yung Kuya Romel. Andyan yung tumatawa yun. Pag may napansin kayo na nag-comment na ano, na bihirang pumasok sa live ko. Friends, para kayo na nagliligawan ni Ami. Pagod kami, Ate Maya. Kakauwi, anong oras kami nakauwi? Ilabas ka na please naman no, maawa ka naman kay Kambal. Inano niya pa, inano niya pa yung... Pinadaan pa kay Kambal. Pinadaan niya pa kay Kuya Romel yung nararamdaman. Bukas, dito yun bukas. Pag nandito siya bukas na ano, umaga, magla-live na ako umaga. Pag wala akong puntahan bukas. Pag wala, iba-vlog na lang. Pag ano, iba-vlog ko na lang. Kasi, Kaya pala wala ka sa mood tumawa. oo. Pagod kami ni Ami.
Dapat nga pupunta kami namin dyan sa Bato kaso di makadaan mo sasakyan. Sobrang nakatulog ako doon sa tinatry ko talagang magising kasi nakaupo lang ako Kasi sa upuan sa car wash. okay na yung sasakyan, okay na siya. Pinaka-wash ko. Yun yung ko yung i-editin ko mamaya. Yun yung i-upload ko bukas. Tsaka yung pa-surprise din. Oo. Wait lang na. Umuwi kami na amin gabi na. Kasi yun nga, ayos ko yung sasakyan. Isusundo ko kasi yun. Kasi uuwi yung si mama, yung biyanan ko. Mama niya, kailangan maayos yung sasakyan. Kasi alam ko pag baka maggala-gala, mag-alok kung saan papunta-punta. Kailangan namin ng sasakyan. Kailangan pa mo lumod si Kambal. Ako nga friends, walang tigil sa trabaho. Still alive. Taas mo. Pagod mag-drive. Hindi sa pero still alive. Ating mo yan. Kambal, okay ka lang ba dyan? Dahan-dahan sa pagtatrabaho. Kasi kapasko, dapat may energy tayo sa Christmas. At New Year. Kambal, okay ka lang dyan. Kuya Ramel, hintayin mo si Bungo. Bang. Oh, sayang. Dapat di makulong si Mawawala yung na yan. Yung malasakit. Bakit makukulong? Grabe, daming naitulong nung na yan. Yung malasakit na yan na ni Bongo. Bakit daw makukulong? Ewan ko. Ito na ako Kambal, kinukulit ko si Kitty. Baka sakali lalabas sa kahit 3 minutes. Naka-tune in lang Si yan. Kuya Romel. BTS ka joke. DDS ka joke lang. Daming alam nito ni Ate Mayang. Siyempre, pag na-curious ka na sa balita. Ako kasi yung sa 10 viewers hello. sa online ko. Hindi ako nagla-like ng ang weather lang ang nilalike ko eh. Weather lang ako nakikibalita, pero yung mga balita about sa politics, sa mga medyo tinigilan ko na. Lahat ko tinanggal ko talaga. Kasi hindi na nakakatulong sa mental health yung balita na ganyan. Bakit? Nakakasira na siya. Hindi, kasi puro problema. Solid Duterte po ako, Ate Mayang. Parehas po tayo. Kasi basta para sa akin maganda rin yung na yan. Tatay Digong talaga. Hindi kasi yung mga Nung kasi yung nakaupo mga, siya. yung mga mayayaman Mm. hindi nila kita yung pagbabago ng Oo. Pilipinas. Ito yung mga mahirap kitang-kita. Lahat ng kita natin kung paano nagbago. Tsaka may mga nagawa siya na na kumbaga di pinakita sa Hindi, huwag na tayo mag-usap dyan. Kasi wag na, baka madamay pa tayo dyan. Hindi. Hindi kasi maselan kasi pag-usapan ng politics. Yan yung isang mga maselan na pag hindi dapat masyadong pinag-uusapan. O daming na Hindi dapat pinag-uusapan pero dapat yung mga issue is pinapakailaman. Ganun. daming nagawa ni Duterte na Simula nung yung mga kabutihan. flood control na yun. Naumay ako sa balita. Di may narinig ako dyan eh. Nung, alam mo nung nasa Manila tayo, sa PGH tayo. Nung ito lang, bago tayo umuwi, di ba kumain tayo dun sa McDo? Nag-almusal tayo. May, yung katabi natin na sa kainan, siya? Yung matanda, naalala mo yung matanda doon, na kumakain na paralyzed. Ano pala yun eh? Taga DPWH siya. Tapos may tumabi sa kanya na na lalaki nakipag-share dun sa table. Yung
lalaki na medyo bata-bata pa. Mm. Nakapagtanong din ng matanda tungkol dyan. Tungkol mismo doon. Ganun. Sinagot nung matanda kasi ako, sasagutin ko yung tanong mo na yun kasi ako taga dyan ako eh. Alam niya raw talaga yung mga ganyan-ganyan na ang pinag-uusapan ngayon. Noon pa raw, alam niya na yun. Tapos marami pa raw dyan makukulong. Hindi lang daw yan. Dami raw lalabas dyan na makukulong. Yung mga kanyang issue, masarap pag ano, pero yung mga ano, kanya-kanya tayong ano, kanya-kanya tayong pinapaniwalaan. Oh my God. Baka si ano, baka si Bibi. Huwag mo na paasahin sila. Bit, sinat mo eh. Ha? Sinat mo kasi. Pinat mo nga, wala nga reply. Magre-reply mo na yun. Check ko sarado na pati kami. Chat mo na ano, may nadagdag pa. Ngayon lang. Tawa si Kuya Romil. Itaas ko na, hindi ko nakikita. 11:14. Hindi, please naman, no. Maawa ka na malabas ka kahit saglit lang. Kawawa si Kambal, binabantayan ka, nalalabas. Si Kuya, pinapadaan lahat kay Kuya Ron. Caramel Hindi dito tayo tayo. magkalaban, friend tayo sa live. Peace tayo. O, peace tayo, wag na po natin pag ano. Kasi yun yung anong pag-usapan talaga. Politics, yan. Ma, toothbrush muna ako, ma. Toothbrush. Oo. Toothbrush muna po ako. Sinat mo nga si Kiki, wala eh. Tulog na ata ito. Kahit nga dito sa amin, hindi siya nagsising eh. Di yung babasa dyan, dyan, mga sinakatune in yun. Dalawang cellphone nun. Eh. Pero ang tanong, may signal ba sila? Meron ba silang signal? Meron silang signal. Ayun ba yung init ko ma? Ay, shit! Oh my God. Kalimutan ko. Kanina ba? Tutong? Wala yung sabaw? Ubos? Sabi ko na eh, makakalimutan ko yan eh. Bili nga ako ng alarm. I-alarm ko nga yan, lahat ng niluluto ko. Nakakalimutan ko talaga siya. Kaya ayaw ko na nagkaiinit eh. Hindi na makakain. Ha? Sobrang totong? Nakakalimutan. Patanda na tayo ng patanda. Hello. Ay, si Ate Cheng. Ano ba? Siyempre, ate mo ng kiss tayo. Kambal, huwag ka na mag-alala. Mapapaginipan ka yung gabi-gabi inisip ka. Good evening lang sa inyo mga classmates. Sabi ni Ate Cheng. Benji, huwag ka magalit ha. Pero Mil, bakit tinadaan mo pa kay Rowel? Ang panliligaw mo, dapat direkta ka kung paano mas yung
Hello, Ate Cheng. Sign of aging na yan. Opo, sign of aging. Nakalimutan ko talaga, Kuya Ruben. To work. Back to work ulit. Good morning. Ay, back to work na si Ate Cheng. Good morning po, Kuya Ruben. Nakalimutan ko talaga na sumunod kung iniinit ko. Sabi ko na. Bibili nga ako maliit na alarm clock. Yung pang ano. Yung pang... May maliit na pang ano eh. Yung pang bake. Na sobrang liit lang yun na alarm clock. Ang hirap pa naman maghugas ng ano. Ate Cherry, kanina ka pa hinahanap. Ate Che, good evening daw po, sabi ni Ate Mayang. Pumasok ka na, Ate Cheng, habang wala si Kuya Benji. Si Kuya Benji eh. Nasa kabila. Ate Mayang, si Kambal ang naghahanap kay Kitty, hindi ako. Pinapasa kasi ni Kuya Hok. Kay Kuya Romel. Buti sa'yo tubig. Nang sa akin pandesal, sunod din sa toaster na oven. Yung ano po yun, yung ulam namin kanina, Kuya Ruben. May ulam kaming galunggong na sinabawan. Sabi ko kay Jason, akin ipapasok ko doon sa ref kasi sayang naman. Isa't kalahating isda pa yun. Ipasok ko muna para bukas pwede initin. Almusal, sabi niya. Wag na. Sabi ko, sige, initin ko na lang para bukas pwede pa kasi mag-alas 12 na naman eh. Mamaya, pwede pa yun. Ayun, nakalimutan na. Nasunog tuloy. Ay, Diyos ko po. Ate Mayang, kape muna, then go na. Pinasa lang niya sa akin, Ate Mayang. Ate Mayang, matumatawad si Kuya Romel. Pinapasa niya na. Tumatawad si Kuya Romel. Hindi makakain yung isda. Ha? Hindi pwedeng kainin. Magkain pa naman ito. Kambal na dami pa ako. Hindi pa naman ito itong gusto. Mabuti na lang hininaan ko. Hindi naman. Pwede pa yan? Oo. Sayang kasi yung isda eh. Umuusok na eh. Sabi ko, naamoy ko eh. Hindi kasi mamay pag ganyan yung electric pan eh. Mga ano lang tayo. Ay nako, si Ate Cherry nandiyan. Ay, hello po Ate Cherry. Ay nako, mga manong natuturuan. Nagtuturuan kayo, mag-jack and poy kayo. 11 viewers, hello. Mga 11:30 po, mag-out po ako ng live. 11:20 na. Para makapahinga naman kami. Dami kong pinaplano bukas na gagawin. Ang dami nga natin plano eh. Ang dami. Ate Mayang, si Kambal yun kay Kitty. Di ba Ate Ami? Labas ako dyan, Kuya Hok ha. Labas din ako dyan. Papasok ka natin, Ate Ching. Mag-almusal muna. Mag-almusal. Pandesal. Wala si Kape. Kuya Bern. Kape yan, magkakape. Bago maligo. Siguro kaya natin magpuyatan bukas. Kuya Ruben, Ate Cherry, may work kayo. Bukas magpuyatan tayo. Pag bukas, di ko alam kung ano yung... Pag may school po kasi medyo maaga talaga din Oo. kami ano. Labas ako dyan, Ate Abby. Tapos, Labas din ako dyan, Kuya Romel. Sabado, ang gising namin nito ni Ami. Sabado, sigurado baka 10 or 11. Binabawi namin yan. Pati yung mga Kasi, bata, ganun din naman oo. yung gising. Kasi pag tanghali, kanina nakatulog pa na ako. Bago tayo umalis. Oo, hinihintay Kasi kita eh. sabi ko dito, maligo ka na nga ako. Bago tayo umalis. Ang sarap ng tulog Tapos, mo kanina. Umiga ako dun sa duyan. Nakatulog pa lang. Nag-i-edit lang ako nun eh. Bahala ka kambat. Alam mo, tagal ba yung tulog ko?
Mga 30 minutes. 30 minutes. Tingnan mo nga, may comment si ano. Sino? Friend. Ereto mo nga si Palamig sa kanila. Sino si Palamig? Grabe ka. Grabe ka, Adamaya. Hindi ka palamig. Si ano? Si Miss Bato. Hindi ko pa kilala, so. Yung laging naglalakad dyan sa batong laging nakaswimsuit. Hindi ko kilala. Tulog ako noon. Kambal. Yung usapan niyo. Wala naman si dito. Wala naman si Kuya Binti nandito na si Ate Cherry. Huwag na ano yan. Nandyan po si ano? Nandyan si Kuya Binti. Huwag muna natin banggitin yung pangalan, Kuya Pinky. Kasi Nandito natin check. naka-tune in yun yung ano. Kasi maraming account yan eh. Pero naka-silent lang yun. Silent viewers. Kagabi nga eh. Di ba? Kagabi naka-tune Ano kasi, computer ang ginagamit Oo. yan. Sabi niya ilang windows daw ang binubuksan. Oh, nandyan si ano. Para Kuya Benji. sabay-sabay. Kuya Benji, mamaya ka na lumabas. Nandito si Yung Ate account Ching. niya na Benji dun sa kabila. Tapos baka yung nakapasok dito yung ano yung MacBook. Baka yung MacBook. Tulog po, naghahanap kay Kitty Kambal. Ikaw talaga. Wala eh. Hindi na yung lalabas kasi gabi na yun. Hmm. Pero nakano pa yan? Nag-online pa yan. Naka-online. Kanina mga alas 7. Siya pumunta Ay, dito? hindi kasi nandiyan ka pa pala alas 7. Anong oras kayo pumasok na pinapatulog mo si baby? Na 8:30 ni. 8:30 o yun? Oo, labas niya talaga yun eh. Oo, 8:30. Bagong ligo. Anong ba ngayon? Anong date ngayon? 11. 12 na ba? 11. 12. Kasi nahanap pa nga kasi sabi tapos daw, ang uwi niya is, ay, ang gulo ng buhok. sabi daw ni ano ni April, dalhin niya na raw, kunin niya raw sa'yo. Oo, para maano, Para- madali na. Tapos sila rin yung inuutosan na mambili. Tapos pag uwi niya, yung mabili nun, dadalhin niya na. Pati yung iba doon. Hmm. Kasi Para- pagbalik niya ata, siya na yung may dala din ng mga items. Oo, yung iba. Kasi may iba pa raw na ano eh. Sa makikita niyo yan sa vlog. Bukas, ibablog, ibablog ko na yan, iaabot ni Ami yung, ano, yung pera. Kasi bablog ko rin napasakay siya ng ano. Eh, hindi pa kata bukas yung alis niya eh. Kasi kukunin niya. Ha? Bukas ata. Bukas lang? Kasi hindi yan mag-ano sa akin kung bukas na yung alis eh. Hmm. Hindi yan, kung hindi pa bukas. Parang napag-usapan kasi namin yung kagabi. Ano sabi? Na plano niyang umalis. Hindi kambal, nagising ako kaya naalala ko lang. Hayaan mo kambal, marami pang araw o gabi, makikita mo siya. Wala, tulog na. Kuya Ruben. Kuya Benji, okay lang mag-window. Buksan mo lang. Wag lang mga door. Wag lang mga door, sabi ni Kuya Ruben. Tapos ka na Kuya Ruben dun sa ano? Niluluto mo po. Maraming salamat sa mga nag-tune in at sa nakausap namin. Thank you po Kuya Ruben. At malaking tulong na po yun. Thank you po. Sabi ko nga, pag ano talaga, pag may matira dyan sa ano, palagay talaga tayo ng tarpaulin. Kung silent viewers, kung man Kitty, labas ako dyan, friend tayo, si Kambal. Nagtuturoan pa yung dalawa, hindi niya na lang aminin. Payag kayo Kuya Robin pag ano, pag nagpagawa ako ng tarpaulin, ipalagay kayo. Hindi. O yung tarpaulin na lang para dun sa ano, para dun sa, Ay, si Kuya Bern. kuya sa, dun sa ano, Ay, nagwo-work na pala si Kuya Bern. Nasa work na. Maaga yung work ni Kuya Bern. o tarpaulin na lang para dun sa, yung title ng ano, okasyon. Hindi nila yung gusto. Ha? Hindi nila gusto. Yung, Yung Tarpaulin? ganyan, oo. ayaw nila mag-tarpaulin. Sila yung mga sponsors. Di, tatanong nga tayo.
Hindi nila At para na-OC sila sa ganyan. I-ano na lang, i-announce na lang. i-announce. I-announce na lang. Kuya Fern, hello daw po. Sabi ni Kuya Romel na mapagturo. Sa bagay, i-announce na lang. Sabi ni Kuya Romel na mahit na mapagturo. Di ano nga ma? Papagawa na lang ng tarpaulin dun sa ano. Yung Mag-ilagay mukha ko. wag na ilagay mo ka. Wag na ilagay mo ka. Ano na lang natin, hindi kasi hindi talaga yan sila mag-ano. Ayaw nila ng mga ganyan. Di nga yung what? Hindi ka naman nakakaintindi. Hindi yung mga sponsors kasi nararamdaman ko ayaw nila ng Oh. ganyan. Di yung ano na lang, tarpaulin, para doon na lang sa Christmas, ano. Hindi, nagbibili lang sila ng ano, No. ng yung ginamit last year, yan, hindi yung gagamitin eh. Iba Parang na mas nga. ano eh. Para may tarpaulin naman. 2016, 2026. Kasi ano yung nakalagay ng ano? Hindi kasi ang balance ang ginagamit doon. Kuya Bon, Kuya Bon, hello. Yan. Yung ano kasi, every cents count kasi pag nagkaano sila eh. Kaya kahit piso. Ayan, Kuya Born. At ano? I-announce na lang siguro. I-ano na lang. Nagdagdag natin. Kuya I-vlog Born. na lang natin. Si ano? Si Kuya Ruben. Thank you so much Oh. po. Sobrang laki na po nun. Hello, hello mga brothers and sisters. Sabi ni Kuya Born. Silent viewers na lang ako. Kambal. Bahala ka dyan. Nagturoan pa yung dalawa. Oto yan ano? Hmm? Hmm? Kaya target. Alin? Oo. 9 viewers. Anong oras na ma? Ha? 9:29. O ano? Ano na tayo? Ay, Okay lang, wag na ako itarpulin. Nakapasok Ah, na sige si po. Kuya Bern eh. Hello po Kuya Born. Kambal pa end na rin eh. Hello Kuya Born. Good evening po, sabi ni Ate Mayang. Grabe ang energy ni Ate Mayang ngayon ha. Hindi pa naantok Ate Mayang. Ate Mayang, hi. Sabi ni Kuya Born. Kuya Born, maya-maya po Kuya Born, mag-out na po ako. Okay lang po. Okay lang po ba? Oo. Bukas yun nakambal, silent viewers ako. Bukas po Kuya Born, magla-live ako na Medyo mahaba-haba. umaga o kaya umaga tsaka gabi. Ano ko na kayo. Kumbaga sabi ko na dito ngayon sa live. Kasi medyo... Baka magsimula akong mag-live tanghali. Tapos sa gabi Depende sa naman. signal pa din. O sige, depende sa signal. Kasi medyo ano po, alanganin po talaga pag may pasok talaga mag-live. Pahinga na kayo Ate Ami, paring Jason. Opo, salamat po sa ano. Hintayin muna natin yung ano ni Kuya Born. Ate Cherry. Oo. Bye uli. Kuya Bern. Sige Ate Cheng, ingat ka Ate po sa Cheng, ingat work. po sa work niyo. Hi and bye. Ingat po sa work. Bye Ate Cheng. Nasa work din si Kuya Bern eh. Ingat po Ate Cheng. Sabi ni Kuya Roel. Ingat, AKA ingat. Kuya Ho. Ingat kayo dyan. Suntok ko na. Take care Ate Cherry. Love you. Kani Kuya Ruben. Ingat Ate Cheng. Love you all. Ingat kayo dyan lahat. Kuya Born, ano kami Kuya Born? Mag-out na rin po. Kuya Bern, bakit Bern ang pangalan mo? Napapaisip ako, sabi ko, baka sunog si Kuya. Ano daw? Si Ate Maya. Huwag mo na idamay kambal. Ano yan? Ano parang naman?
Tumpak Ate Mayang. Hindi naman siguro. Masensya na po kung ito lang yung live natin. Medyo, Isang oras na rin. medyo maano tayo. Low energy. Tawa si Kuya Robin. Sino nga magbe-birthday nung ano? Si ano, di ba? Alin? Anong petsa yun? Sino? Sa... Yung December? Ate Mayang. Natawa tuloy si Kuya Ron. Sino? Si Kuya Jaime ba? Si Kuya Jaime hindi pa rin tapos sa crush ni Kuya Jaime. Dagay akong sunog sa sport ko dati. Ngayon, hindi na ako lumalabas. Ay. Ano sports mo, Kuya Bern? Ano pa, golf? Or Golf. ano? Golf yan. O kaya ano? Yung long tennis. Tennis ba yun? Yung ganyan. Golf yan. Yung hinahampas-hampas na ano. Ang sports lang dati natin, ano eh. Magawan udo. Agawan base. Tsaka ano? Tigang udo. Yung ano? Patentero. Ang galing ko na hulaan ko, Madam Auring na pala ako ngayon. Ay, pwede na magbulong Ate Mayang. Ito nakatatukod na. Hindi golf. Bigol. Ano is this? Ano ba yun? Tennis ata. Kuya Bern lang tennis. Ano to? Ano to? Oh, sama. May higab na si Amit. Ayaw Ayaw po. na nga ako eh. Mag-out na po kami. Kuya Born, pasensya na Oh, Kuya Born. pasensya na po sa ano pa lang. Meron din. Kasi Hindi ko patuloy na masabi, talaga. Kuya. Pasensya na po talaga. Kaya na din tayo nakapag-live Oo. eh. Kasi dumating tayo 7 na ba? Lagpas na 7. Pas ang 7. Tapos, pahinga na. Pasensya na Kuya Born. Ayan po, bye-bye po sa lahat. I love you Sa all. lahat. Hindi na talaga kaya. Bye-bye. Born, bye. Kuya Ruben. Kuya Sige po Kuya Hawk, Robin. Ate Mayang. Good night, Good Ate night na sa Cheng. inyo. Pasensya na Dalawa. po ko sa inyong lahat. Bukas na lang, Bye-bye. bukas. Bukas Ingat po. kayo sa work nyo, ingat sa work. Ingat sa lahat. God bless po. Kuya Ruben, thank you so much, Kuya Timayang, Ruben. Timayang, bye-bye po.